Hello, si Alvin ng inyong friendly neighborhood tech guy to give you tech tips, reviews, and guides. So ito ay isang giveaway video na naman guys. Ito ang Digital Walker Tech Haul Giveaway. So yun nga guys, sabi ko kanina, Digital Walker Tech Haul. So lahat ng gamit na nandito sa paper bag na to ay galing sa Digital Walker. And if hindi kayo familiar sa Digital Walker, sa silang tech or gadget shop na nagbebenta ng iba't ibang high quality gadgets. Meron silang iba't ibang branches nationwide and available rin sila sa Lazada. So syempre, i-follow nyo yung Instagram account nila to keep updated. Kasama yun sa mechanic ng giveaway na to. Itabi na natin to at syempre ang giveaway na to ay dahil pasasalamat ko na naman sa lahat ng mga nagsusupport sa channel ko dahil umabot na tayo ng 70,000 subscribers guys. And dahil thank you sa lahat ng sumusuporta, nagsusubscribe, nanonood, ito na yung giveaway ko. So sa lahat ng mga laging nag-aabang sa video ko, super thank you kay Ronnie Rose na laging nagko-comment at nagsasabi na maganda yung review ko. Thank you, nakaka-motivate ka. Kay Melvin na laging nanghihingi ng giveaway, ito na yung giveaway na inaantay mo. Thank you din kay Vicayla na laging nag-aabang ng mga video ko. Halos lahat ng video ko, isa siya sa mga first commenter. And then kay Pam Zamora na laging nagko-comment at saka kay Master Kilay na laging pinapa-shoutout yung Mark Channel at saka kay Glamorous Jisoo. Hello mga Blink dyan. At yung mga nakakalaro ko sa Overwatch. Hello kay Tito Crix, kay Curse, kay Theta, kay Beastie, kay Maverick at saka kay Inday. Hello sa inyo lahat. And then lastly, syempre sa mga kasama ko sa Tech Mob. Super thank you sa lahat ng support nyo guys. Umabot na ako ng 17,000 and hindi ako makapaniwala na nandito na ako ngayon sa 17,000 subscribers. Road to 20k na tayo guys. So eto na, simulan na natin yung unboxing. Unahin muna natin tong isa. So isa-spoil ko na kayo, tatlo dito sa items na to ay mga high quality earbuds. Dahil earbuds yung mga ipapa-giveaway natin, hindi ko sila magagawa ng full review, hindi ko ma-check yung sound quality nila kasi syempre, medyo unhygienic guys kung itatry ko yung mga earphones na ako ipapamigay sa inyo. So yung una nating item is yung earbuds na collaboration between Joyroom and ng Digital Walker. Yung Joyroom TWS JR-T04S na earphones. So meron tayong unang makukuha, you only live once. Tapos makikita nyo na agad yung wireless earbuds. So nakalagay siya sa silicone case. A few things about these earphones. Ayun, unang-una, nag-charge siya using micro USB. Sobrang kamukha niya talaga yung AirPods guys. Ayan, meron siyang stem dito, tapos yung head niya. Ayan, pag titignan mo talaga, tapos di ka ganun ka-particular, mukha talaga siyang AirPods. So available din siya actually in color white. Pero ayun nga, sa mga naghahanap ng AirPods na color black, ito, this one is a good alternative for you. Dito muna tayo sa pinaka-laman ng box. So meron tayo dito syempre yung micro USB cable niya, carabiner hook, tama, yung baso ko, na para dito sa case natin, and syempre yung user guide natin. So a couple of features ng earbuds na to is meron tayong Bluetooth 5.0 connectivity. So wala tayong masyadong lags na may experience doon. Especially if you like watching videos and playing games using your earphones, wala kayong lag na may experience dito. Isa pa is meron tayong makuha around 3.5 hours of playtime with a single charge. So very ideal if you are commuting and working out, yung enough na naman yung time na yun para magamit nitong Joyroom JR-T04S na earbuds. So yung next item natin dito is, so eto, another Joyroom na earbuds. So this one is the JR-TL1 naman. And eto nga guys, so kitang-kita natin, yung difference nito is it's color white. Alam ko available din siya in color black, pero yung na-receive ko is yung color white nga. Una natin makikita is yung earphones, and again micro USB charging tayo dito. Tapos isa pa is meron na siyang included na lanyard dito sa kanyang case, and ito na yung pinaka wireless earbuds natin. Medyo maliit siya at tapos medyo reminiscent naman ngayon siya sa Galaxy Buds ng Samsung. So kung kayo ayaw niyo yung mga stem, very ideal sa inyo tong JR-TL1 na earbuds. So a couple of features ng earphones na to is meron tayong IPX7 na rating. So kahit mabasa yung earphones ninyo, water droplets o kaya sweat, okay lang. And dito sa box makikita natin is yung user guide natin, and then another charging cable. Tapos, it comes with extra tips. So yung kinaganda nito kasi, for these kinds of earbuds, meron tayong iba't ibang tip para doon sa tenga natin. So makakapili pa tayo kung ano talaga yung size na magfi-fit sa atin, ano yung perfect fit para sa buhay natin. So anyway guys, ito pang earphones na to, meron tayong Bluetooth 5.0 connectivity again. So para nga sa mga mahilig manood ng video or maglaro, very ideal tong earphones na to. Tapos aside pa doon, meron tayong around 300 mAh na battery dito. So less than the prior earphones, kaya siguro mas mura din siya. Pero kung ngayon nga
hindi naman tipong gumagamit kayo ng mga earphones for 5 hours straight, medyo ideal na rin tong Joyroom JR-TL1 na earbuds. So yung next naman natin na item guys is another one from Joyroom, pero ito naman power bank siya. So this is the Joyroom 18-watt 2-way PD fast charge power bank. Medyo mahaba, tawagin ko na lang siyang Joyroom na power bank. So for this power bank, ayan, medyo maganda siya kasi napakanipis niya unlike other power banks dyan, and it's already 10 milliamp hours of battery life na na-offer niya. Aside pa doon, meron tayong 18-watt fast charging. So at least for this power bank, mas mabilis yung charge natin ng mga cellphone natin. Also included in the box is yung micro USB cable natin para i-charge yung power bank, and then yung, again, user guide natin. So for this power bank, meron tayong dalawang USB-A port, isang USB-C port sa gitna, tapos micro USB dito. So para i-charge tong power bank na to, pwede natin gamitin yung micro USB port dito sa gilid o kaya tong USB Type-C port dito sa gitna. Pero to charge other devices naman using the power bank, pwede nyo gamitin yung USB-A port na nandito o kaya yung USB-C port dito sa gitna. Charging output natin is around 18 watts, so relatively fast charging na din siya for a lot of devices these days. Tapos meron tayong, again, yung light indicator natin para malaman yung battery life ng power bank natin. Next one is... So, ito is yung Momax Selfie Stable. It costs 3,490 in stores. Pero nga, tanggalin na natin siya sa box. Wow! Okay, so Momax is taking selfie sticks to another level. Grabe, napaka-premium ng packaging and napaka-premium ng design ng selfie stick na to. So ito na guys, yung Momax Selfie Stable. So yun nga, nung sinecheck yung specs ng selfie stick na to, actually hindi lang siya selfie stick. This is also a stabilizer. With the Momax Selfie Stable, mas matutulungan niya na magmukhang smooth yung videos natin. So ito, ang included sa kanya is again, another micro USB cable. So gumagamit tayo ng micro USB charging dito. Tapos, aside pa doon, meron pa tayong yung user guide. Ayun, sa mga instructions lang to para dun sa selfie stable. So, para gamitin siya, i-on nyo lang siya by pressing the button na nandito sa gilid. And then, may indicate niya na naka-on na once na nag-green na yung light natin. Ayun nga, yung kinaganda na to, kahit anong galaw ng kamay ko, talagang naka-horizontal lang yung phone natin. So, malaking maitulong nun para maging stabilized yung video natin, mas maganda siya tingnan. Isa pa sa kinaganda nitong selfie stable na to, isa nga na-extend natin siya. Tapos, aside pa doon is it also serves as a tripod. Isa pa palang bagay dito guys is pwede nyo siyang i-connect through Bluetooth, tapos meron siyang Bluetooth receiver dito. So pwede kayong mag-take ng pictures even far away from your phones. Wala kayong maging hassle when you're using the selfie stable. So the last item that we have is from the brand naman na One More. And syempre kaya ito hinuli kasi ito din yung pinakamahal out of all the items dito sa tech haul natin. So ayan, itanggalin na natin, buksan natin tong box, and unang-una natin makikita is itong napaka-premium na packaging niya. Dito yung mga schematics ng ating earphones, and nandito na yung earphones mismo. So the ones that we have is the color green, which actually looks more like teal o kaya turquoise. And then ito nga, tanggalin natin siya dun sa box para makita nyo na. So ito yung case natin for the One More na earphones. And so ang kinaganda nito is meron tayong lock na built-in na dun sa ating case. So para ma-prevent yung mga accidental na bukas ng ating case tapos mawawala yung earphone sa loob, at least with this one, meron na siyang built-in lock. Tapos ito naman yung earphones natin. Meron siyang rubber na hook dito para kapag mas secure siya kapag sinuot natin sa tenga natin. And then another set of ear tips. So aside pa doon, water resistant na case in case na dadalhin nyo siya sa beach. And then micro USB cable to charge your earphones. And then, a set of ear tips. Magkakaibang sizes ng ear tips. Set of hooks na, yun, magkakaiba din yung sizes. Side pa doon, meron pa tayo dito na sticker ng One More, QR code, yung mga basic na instructions natin, and then, yung mga product choices natin from One More. And then, lastly, yung buyer guide natin. So, ayun na lahat ng laman ng box, guys. So, a couple of features naman of this pair is, ayun nga, meron tayong Bluetooth 5.0 again for the One More. So at least wala kayong may encounter na lags dito whenever you are watching videos or playing games while using your earphones. Tapos meron tayong grabe 24-hour of playtime kasama na syempre yung charging natin for these earphones. Side pa doon, meron tayong multiple Bluetooth pairing. So ibig sabihin kahit dalawang device yan, okay lang na mag-pair dito sa earphones natin. And then lastly, meron tayong environmental noise cancellation. So at least napakagandang bagay nun na na-offer for a pair that costs 5,000
1,000 pesos. So ito actually medyo mas expensive siya dun sa mga feature ko kanina. Pero at least yung mga features niya naman justifiable bakit mas mahal tong earphones na to. Napagod din ako 5 items yun. Anyway guys, habang nililigpit ko to, sabihin ko na sa inyo kung ano yung mechanics, paano kayo mananalo sa mga items from Digital Walker. Actually, hihiwalay natin yung giveaway natin. For the first items na feature ko dito sa video na to, mapapalano niyo yung giveaway by checking out the mechanics down below. So nakalagay na lahat, susundin nyo na lang guys para manalo kayo dun sa giveaway nung 4 na items na yon. Pero para dito sa last item natin, which is itong one more na earphones, mapapalano na nyo to by checking out my Instagram post. So I'll be doing a separate giveaway for the one more earphones kasi medyo mas special nga siya dahil mas premium tong product na to kesa dun sa mga ibang products na na-feature natin sa video na to. So yung mechanics naman nun, makikita nyo sa Instagram post ko. Ayun na guys, yung tech haul ko na nakuha from Digital Walker. If you want more giveaways guys, just keep on supporting my channel by watching my videos, liking my videos, just comment lang kayo ng comment and sharing my videos. If you haven't subscribed to my channel yet, subscribe by clicking the subscribe button down below and hit that bell icon so you get updated whenever I post videos. Again, ako si Alvin, ang inyong friendly neighborhood tech guy to give you tech tips, reviews, and guides. See you next time. Ingat!